Sa programang sakto, klaro, diretso. Ito ang biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. 10:58 on the clock, my love, and it's about time para pagbigyan naman natin ang ating biyahe sender of the night, ang ating birthday biyahe sender. Ayan. So this one was sent to us over sa ating Facebook page, DJ Lala Bandera. So eto na nga po ang biyahe ni Jamela. Hello po DJ Lala, magandang gabi po. Gusto ko lang po sanang humingi ng advice. Itago nyo na lang po ko sa pangalang Jamela. Meron po akong isang LDR ex-boyfriend. Nangako po siya sa akin dati na hindi daw siya mag-aasawa kung hindi pa daw po ako mag-aasawa. Which sobrang mahal ko po siya. Then one day, hindi ko na po siya makontak. Kahit po yung number niya. Pero nakausap ko po yung bestie niya na kung pwede, kontakin po niya yung ex-boyfriend ko. So yun na nga, nakausap ko yung ex ko at ang sabi niya, meron na daw po siyang anak. Tapos gumawa ng group chat yung bestie ko para makausap ko po yung ex ko at doon niya pinagtapat sa akin na meron na nga daw siyang asawa at blinak ako ng babae. Dahil doon, pinanghawakan ko po yung mga sinabi niya na hindi muna kami mag-aasawa hanggat hindi kami nagkikita. Pero hanggang ngayon, DJ Lala, hindi ko pa rin siya makalimutan. Ano po bang dapat kong gawin? Sana po matulungan niyo po ako. Maraming salamat po and more power to your show. Jamela, I'll be straight and honest with you. At this point in time, my love, there's nothing you can do about it. There's nothing much you can do about it. Kasi may asawa at anak na siya eh. He lied to you from the beginning of your relationship. Sa una pa lang, nagsinungaling na sa'yo yung lalaki. Siguro, kung ano man yung reason niya behind that, that we'll never know and that we can never prove. Kasi anything else that will come from his mouth, from the moment na sinabi niya sa'yo or pinagtapat niya sa'yo na meron na talaga siyang asawa at anak, ay mahirap ng paniwalaan. Kasi that is not really something that you should hide to a person you want to be in a serious relationship with. Kumbaga, ito ay simpleng case lang, my love, ng sa kasamaang palad for you. This is a simple case of nahulog ka sa bait niya. Nahulog ka dun sa mga oras na naghahanap lang siya ng kaharutan. Nahulog ka dun sa moment na naghahanap lang siya ng makakausap, naghahanap lang siya ng pampalipas oras. I'm telling you these things para matanggap mo sa sarili mo what happened so that you can prevent it from ever happening again. Kasi yung bilis mong mahulog at maniwala sa ganong klaseng pangako na kayo yung magiging mag-asawa for the rest of your life nang hindi pa kayo nagkikita, nang wala ka pa masyadong alam sa side niya, nang wala ka pang alam sa na masyado dun sa pagkatao niya. It's just too easy for him to get you fooled by his words. And that should be a warning for you for the future or for future references for the next relationship that will come to your life. Jamela, this should be a warning. If kinaya kang paikutin ng lalaki ng ganun sa chat pa lamang, natatakot ako for you kung makatapat ka talaga ng multiple na lalaking ganito kasi nag-e-exist yan. O diba? Nag-e-exist yung mga ganyan. Yung mga wala lang talagang magawa, yung nagpapalipas oras lang, nantitrip lang talaga. At saka yung likas na makakate. Naglipa na yan, my love, sa social media platforms, sa internet, sa chat. So if you won't keep your guards up, lagi ka na lang mahuhulog sa mga taong mabulaklak lang magsalita pero hindi naman nila kayang patunayan, hindi nila kayang panindigan. And before you even plan anything para sa iyo at para dun sa taong kausap mo, just make sure that you are actually talking to a person. Real person. Like for example, yung taong yun, kung ano man yung sinasabi niya, yun talaga siya. Kapag sinabi niya, ako ay isang engineer, ako ay isang pilot, ako ay single, ako ay nasa Canada, ako ay nasa Dubai,
just make sure na totoo yun. O diba? How would you know that? Kapag nakikipagkilala ka, require a video call. O diba? Require sabihin na natin, require him to be on cam so that you can see him, you can really talk to each other, and then pag ang lalaki or ang nasa other side na ng video call, pinakikilala ka na sa mga magulang, ito mami ko, ito yung ate ko, ito yung kuya ko. Kapag ginagawa na yun sa'yo, ibig sabihin, you might actually talking to a real thing, o diba, a real person, and he might be actually telling the truth. Pero kung lahat yan chat lang, picture lang, nagve-video call kayo ng walang tao sa paligid niya, nagtatago siya, lumalabas pa siya para lang makausap ka, my love, you have to think twice. O diba? Kailangan mo na mag-isip-isip ng konti if that person is really who he says he is. Naintindihan mo ako, Jamela. Now, if you are asking me how can you move on from it, my love, first is to accept that it is over. Huwag ka nang makipag-communicate dun sa third party or third wheel na nag-connect sa'yo sa kanya. Kasi if that really is bestie mo or bestie niya or whomever, hindi ka na dapat niya ikinonect pa dun sa lalaki. Dapat dun pa lang sa moment na alam niyang niloko ka ng lalaki, pinutol niya na yung pinutol niya na yung connection, sinabi niya na lang sa'yo na wag na. Magugulo ka lang. Ako na magsasabi sa'yo, meron siyang asawa, meron siyang anak, wag mo na siyang habulin, wag na kayong mag-usap, there's nothing more you should talk about. It's over. O diba? Kung yan ay totoong kaibigan, ganun dapat yung ginawa. Pero obviously, that one, kung kanino man siyang side, hindi siya totoong kaibigan. Kasi kung sa lalaki naman siya, o diba, anong klaseng kaibigan yan? Kinukonsente mo yung kaibigan na makasakit ng ibang tao para lang makapagharot, para lang makapaglande, para lang kumire? Diba? Anong klaseng kaibigan yan? Yan ay hindi kaibigan, yan ay salot. Mga ahas yung mga yan. Kung ganyan ang kaibigan mo, sabihin mo sa kanya salamat na lang sa lahat. Okay? Hindi yan dapat kinakaibigan, nile-let go dapat yung mga ganyan tao. No one should ever give consent to cheating. Let alone sa isang family man. O diba? Let alone sa isang taong pamilyado. Dapat walang kumukonsenting kaibigan sa ganyan. Dapat kapag naalaman ninyo na yung kaibigan nyo ay may hinaharot, sabihan nyo agad na, uy, huwag ka namang ganyan. May asawa at anak ka na eh. Gusto mo ba gawin yan sa anak mo? Dapat ganun ang kaibigan. Pero kung ganyan yung kaibigan nyo, yung kukonsentehin yung pangharot ninyo, kukonsentehin yung pananakit ninyo sa ibang tao, that is not a friend. That is an evil person. You should stay away from them. Nothing good will ever come out of that friendship. Okay? As for you, Jamela, you just have to accept that it is over. Learn from this. Please, learn hard from this. Kasi this should never happen again. Hindi ka dapat nagiging easily fooled by people na namimit mo sa internet. Maraming masyadong vicious na klase ng tao sa internet and you have to keep your guards up. Kasi kung hindi, baka more than that ang makuha mong sakit from people like this. Naintindihan mo ko, my love? So, just accept na wala na talagang kayo. Just accept na kung ano man yung nangyari sa inyo, maybe it's real for you, but unfortunately, it wasn't really real para dun sa lalaki. Kung ano man yung sinabi niya, kung ano man yung nabanggit niya nung sinusuyo ka pa lang niya nung mga panahon na nagpapabulaklak pa lang siya ng bibig niya para makuha ang loob mo, it's not true. It's not real. And my love, for the record, it's not you. Hindi naman ikaw yung problema. Meron kang problema pero hindi ikaw yun. Hindi ikaw yung nag-initiate as to why this one happened. It's just that in this world talaga, we can never be too complacent sa mga nakikilala na nating tao. Kailangan maingat din tayong kumilates na mga kinikilala natin. Okay? If I were you, I'll learn from this. I'll be more careful next time. And siguro next time na magmamahal ka ng taong andyan. Magmahal ka ng taong nakakaharap mo. Magmahal ka ng taong ihaharap ka sa pamilya niya. Mahal ka ng tao na alam mo sa sarili mong secured ka. Hindi yung taong sa chat mo lang nakilala, nagpinta na ng buong buhay kasama ka sa loob lamang ng less than 6 months. Kasi that kind of a relationship, that kind of a thinking is too good to be true. And sometimes, or more often than not, ang something na too good to be true is not real.
Klaro? Klaro.